Sakit na kayo, okay? Sakit na kayo, sakit na kayo. Tabalan ka. Aga! Saan niyang yung anak ni Adire? Ano tambalan ni kaman-kaman? Pa-hospital ko ninyo na kayo, pa-hospital ko ninyo. Pa-hospital ko ninyo. Kanino kayo kung gusto? Aga! Pa-hospital! This is Boy Bulkit nga maingon kaninyo mga higala nga ayaw mong palabi og tagay kung di mo gusto nga dextrosan og tanduay. Thank you so much for watching and of course don't forget to subscribe sa among YouTube channel Daddy Chumi Comedy. Thank you so much. Hello. Daw na ko sa katilang, daw dos din ako ni karon na kunik kanan. Ano pa man eh. Ako ng sos. Ay pag sigluhan kay matanggal atong nga dextrose. Tabangin ko. Ay, Kat, di magsaba. para kami na. Magtirap, ikaw na magunit-gunit. Pero ayaw ko na pag-gunit diris ba si nanay. Kasi nanay mo kuha. O, nanay na kanana. Pag musulti di siya tabang, ayaw di siya mo tabang. Pero ayaw i-pull back mo diri. Diri na side. Balik. Ana ra gud mo.